nila ibinubuhay kung ano ang tinutunan dito, nag-embrace dito sa tinatawag na prosperity gospel. No offense, instead of finding God in going to church. Hello, welcome po sa ating programang The Bible Cafe. Again, ito po ang inyong one of the hosts, si Pastor Ram Gamboa. Magandang gabi po, magandang morning din, or kung saan po, saan po kayo nanonood at this time. We welcome you po. Ito po ang ating Monday edition for this week. At anong date tayo ngayon na Brother Fernand? 25. June 25. At welcome po. We have a very fresh episode. Yes, And Adonai willing, ito po ay pasimula ng mga pag-uusap natin. First day of the week na mapag-usapan natin, mapagpatuloy po natin ang ating Bible study on air. Yeah. Bible study on net, ika nga, na ang ating pong inaaral ay ang Book of Proverbs. We study it piece by piece. Hindi naman po natin kinokonsume yung buong oras, panahon, dahil we wanna leave some room para magkaroon po tayo ng interaction. At actually, that's the part na ang ating mga viewers visiting us, commenting, na they really appreciate. I hope kung kayo po ay ngayon lang nakapag-view o nakapanood nito, that is something na pwede po kayong ma-involve. Kung ano po yung naipipresent namin dito, lalo na kung nanonood po kayo ng live, pwede po kayong magtanong ng inyong mga, mag-send ng inyong mga tanong, or mag-comment kung ano man po yung amin pong napapag-usapan dito, or you can send us a topic na gusto po ninyong mapag-usapan namin dito sa studio. Again, salamat po. Welcome dito sa ating programang The Bible Cafe. Hello po sa ating lahat. Ito po si Brother Fernand. Welcome po muli dito sa programang Bible Cafe. Hatid po ito ng Leader News Philippines, cooperation po ng God's Church Calvary Chapel, Baguio. At meron po tayong bagong kasama po rito, ay later on ay introduce ang kanyang sarili, pero bigyan ko pa rin ng chance na ma-introduce din ang mga iba nating kasama. Hello po, magandang gabi po, si Kuya Joseph po to. Muli po nakabahagi dito sa palatuntunang Bible Cafe. Patuloy po kayong makinig o manood kung sa mga kayo nandun upang may matutunan po tayo sa pag-aaral ng Biblia. Salamat po. Ayan, isang magandang gabi po sa bawat isa sa atin, and indeed it's a brand new week na hatid po sa atin ng ating Panginoon. And right now, I would want to introduce myself. Ako po pala si Brother Dennis. And if you want to take part po dito sa programa ng Bible Cafe, you are most welcome po to share it as many as friends na kakilala nyo po dito sa Facebook. And bago po ko po ipasa ang microphone sa mga kasamahan ko rin po, I would want to greet yung aking mag-ina, si Gladys May at saka si Denise Angelique. And also, I would also want to greet yung Olais clan po. Diyan po sa may New Lucban, and the rest of the Calvary Chapel families and individuals po na naka-tune in po or nanonood po sa gabing ito. At isang happy listening po sa bawat isa sa atin. And I hope that ma-enjoy po natin ang ating segment sa gabing ito, and may the Lord will always bless us all. Yes, at salamat Brother Dennis sa introduction mo. At ngayon po ang ating Proverbs ay mag-umpisa po dito po sa chapter 3
At verses 31 to 35 po ang ating i-study po ngayon. So kung gusto nyo pong makisabay, makibasa ay sige po, umpisahan na po natin ang ating pagbabasa po. Sabi po niya sa verse 31 ng chapter 3 ng Proverbs, "Do not envy the oppressor and choose none of his ways. For the perverse person is an abomination to the Lord, but his secret counsel is with the upright. The curse of the Lord is on the house of the wicked, but he blesses the home of the just. Surely he scorns the scornful, but gives grace to the humble. The wise shall inherit glory, but shame shall be the legacy of fools." Ayan po, Pastor. All right. Yes. Salamat po, Brother Fernan, for reading our Proverbs of the Day. Ito again ay continuation ng nasimulan po natin last Friday as we presented na seeking wisdom from Yahweh, understanding, knowledge, they're actually there by His grace, ready to be granted by anyone who truly desire and seek them. And yet they are not found by just intellectuals sake. Hindi po yung some people, lalo na sa panahon natin, they wanna be known as wise, maalam na tao. They spend so many years sa school, Bible college, masteral, PhD, and everything. Actually, I really believe those people who pursue that path, they desire wisdom. Yes. As we all desire wisdom from Yahweh. But then, Yahweh simply gives us instruction by instruction. Something like, meron pong na-inventong gadget sa appliances, I would say, sa panahon po natin na napakaganda. Number one, yung napakagandang service po sa atin. It really served us so good. Number one po ang yung mga juicer. Ang juicer po, excellent po yan. Blenders, ayan. Mga tools na they can make anything from vegetables to fruits na ma-juice niya. Actually, there are this kind of juicer na ma-separate yung kanyang, anong tawag doon, Brother Fernand? Yung pulp niya, ma-separate niya. Pero meron naman yung kasama. Yun naman ang blender. Now, dahil instead na i-consume mo yung fruit or vegetable na so much, kung medyo may problema na yung ngipin, ay now you can just drink yung juice. But to drink it wisely, you cannot gulp yung juice na dumaan sa mga ganun na mga appliances. Kumbaga, you have to drink it little by little. Sabi nga po ng expert sa health, ay you have to just sip. Kung ano po yung kakasya sa bibig mo, you swallow it, and then a few minutes later, meron ka na naman iinumin. Hindi po yung you treat it as a water. Hindi po ganon ang pag-drink ng juice, because it will overwhelm your digestive system. Yes. Dahil hindi po ganon kabilis kumain dapat ang tao, whether fruit man yan or vegetable. So meron po siyang timing. Ang knowledge, understanding, and wisdom of Yahweh was also offered about in the same manner. Hindi po yung mag-aaral ka ng
4 years straight sa Bible College, or mag-aaral ka ng masteral, and mag-aaral ka ng 12 years straight, and then you know so much about the Bible and thinking you have the wisdom of God, but actually you memorize something instead of having the wisdom of God. Kaya dito makikita natin how fair, how just, how good, how kind our Yahweh, because ang wisdom niya is actually for everyone, including those who do not have that opportunity to pursue, to elevate ang kanilang mga education at position, because ang wisdom ng Panginoon, understanding and knowledge simply nasa kanyang salita. Yes. And last Friday we talk about simply just be right to your neighbor. Just be kind to those in need. And then ngayon, meron po siyang itinutuloy dito. Now he's talking about what are the negatives naman. What are the not to do. Remember, ang kautusan ni Yahweh, ang kanyang Torah, there are what to do and not to do. Ito po, basically, meron tayong na-encounter ng mga not to do more. Ang sabi po niya sa 31, do not envy the oppressor and choose none of his ways. Sa panahon po natin sa Bible, sa mga Israelites muna, mga oppressors usually those who are rich and wealthy. They oppress the poor. Kumbaga, the poor, when they come to them, instead of helping them, they take advantage of their situation. At times they give them yung nagpapautang sila na yung interest ay napakataas. At pag hindi na mabayaran, they will ask to give or pambayad yung siguro yung anak nilang babae, o kaya yung lupa o whatever. They oppress the poor. Yun po sa panahon nila. Sa panahon po naman natin, eto ngayon, mayayaman na naman. Dito po sa Baguio, alam natin, may mga kilalang mga families na known sila sa mga businesses and everything. Meron po tayong naririnig na not so good about them. Meron naman mga dissenting mga families na they're into business. But here's the point po. Sometimes ang isang tao, tulad po natin, mga simpleng Kristiyano, we look at the wealth na hawak ng mga mayayamang ito. At times we don't even consider yung ways paano sila yumaman. Now, ang sabi po ng line na ito, itong verse na ito, do not envy the oppressor and choose none of his ways. Ibig sabihin, dapat po sila hindi attractive sa atin kung ano yung klaseng pamamaraan nila, paano sila yumaman, kung ang bayad nila sa mga employees nila, number one ay underpaid po sila. Hindi lang po sila underpaid, overwork po ang mga employees. Kaya at times ay may isang malaking may mall dito sa Baguio na at times I don't want to shop or to do grocery sa grocery section po, dahil I see yung mga workers, lalo na yung mga cashiers, they are makikita mo talaga na ang pay is not right. The pay is not right. Parang maaawa ka sa mga Kapilipino natin. Definitely, don't give me that kind of money. But as long as I'm not guilty before Yahweh, someday He will demand a report of how I enjoyed my life so much sa buhay na ito. And yet, yung
hindi mo dinelegate o hindi mo dinistribute yung wealth na binigay niya sa iyo. I really believe ang mga ganun na encounter when we stand before Yahweh, it will truly happen. Mas maganda na yung simple tayo nakakapaglingkod, tayo nakakasamba sa Kanya, and we have something to eat every meal. I believe that is close to being enough. And then ang sabi po niya sa verse 32, for the perverse person is an abomination to the Lord. Yung pong kanyang kaisipan is no longer according sa kung ano yung maayos, kung ano po yung sabihin natin according sa instruction ni Yahweh. Bahala kayo dyan, basta ako ito yung papayaman sa akin, o kaya basta ako ito yung kaparaan, o kaya ganito ko gagamitin yung pera ko, yung kung paano ako mag-i-enjoy nito. That is an abomination to the Lord. Parang, isn't it? Everything came from the Lord, from Yahweh, and then now, pag in-entrust sa'yo, that thing, isn't it? That thing that you have so much, meant to be distributed sa mga less fortunate. Hindi yung magiging alipin mo sila just because you have the money. Now, ang sabi po niya sa 32, hindi pa po tapos. For the perverse person is an abomination to the Lord, but his secret counsel is with the upright. Yes. The secret counsel, his secret counsel is with the upright. Antithetic po ito, but, so tingnan natin, dun sa mga taong they just wanna do things according to their ways, na ignoring, setting aside ang kaparaanan ni Yahweh, the voice of Yahweh is not there. Yes. The counsel of Yahweh is not there. Pero the counsel of Yahweh is nandoon dun sa mga taong do simply ang kanilang mga buhay, but they rather have that than anything else sa kanilang buhay. So nandoon, no, nakakapag-counsel, naririnig ang boses ni Yahweh. The curse of the Lord is on the house of the wicked. Naku, the curse of the Lord. let everybody curse you but the Lord. Ngayon dito, the curse of the Lord is on the house of the wicked. But when the Lord curses, that will happen. Hindi po yung kapitbahay mo ay minura ka niya o kaya kinurse ka niya. Sino siya? That's only a curse. Kasi ganun sana mangyari sa iyo. Sasabihin, curse po yun eh. Hindi po basa-basa mangyayari. Pero if the Lord curses us, then that's a big problem. Ano po? Kaya being a wicked dito has a lot of negative or not so good of a position. And then, but He blesses the home of the just. Thank you. Ang ating pupursu, yung tayo'y maging matuwid. Wala mang gain or anything, small gain man yan, maayos na kabuhayan. 32, surely He scorns the scornful but gives grace to the humble. I like this one. I believe ito ay naulit po sa New Testament, but it goes, He resists the proud but gives grace to the humble. Ang sabi po niya dito sa proverb, surely He scorns the scornful. Yung mga taong hinahamak nila, yung mga maliliit sa kanila o medyo mababa sa kanila. Hinahamak. Actually, the Lord responds, hahamakin niya yung mga nangahamak doon sa mga mas mababa sa kanila. Para bang when you ride an airplane, eto ngayon, no? Makita mo yung mga first-timer na bibiyahe ng mga international flight na makita mo, ayaw pa halata na sila yung mga first-timer. Ay, baka mahalata ako na first time ko ngayon. Well, actually, isn't it? Mas maganda pang katabi yung first time na lilipad. Dahil, humble yan.
Pero yung mga sanay na lumilipad and everything, parang, yung, don't touch me, don't bother me. Parang ganun ng mga attitude ng mga yan. So, dun pa lang makikita natin, it's always good to be humble. Whether first timer ka o dati mo nang ginagawa yon, it's always good to be humble. And then, the wise shall inherit glory, but shame shall be the legacy of the fool. The wise shall inherit glory. Who are the wise? The wise are those who, bit by bit, the things that they learn from the word of Yahweh, they apply it to themselves. Hindi po yung nagpapakamarunong ka, yung hindi mo alam kung hanggang saan mag-i-stop yung mga letters mo before your name. Na meron ka ng masteral, meron ka ng PhD and all other letters, thinking you are wise, but actually you can be wise by drinking the instruction of Yahweh bit by bit. Kung meron kang nalaman na something He wants you to do, you just do it. You learn something that Yahweh wants us to avoid, we avoid it. Yun, that's how we partake ang wisdom ng ating Panginoong Yahweh. Internalize natin what He has for us. Hindi yung gusto mo, tuloy-tuloy yan, overtime, sige. Bible reading marathon tayo para maging wise tayo. I don't think so. Yes. You are actually putting so much in your head that your heart is not ready. Kaya nga minsan may lumalabas na pagmamayabang na lang. Hindi na ito pagbabahagi ng salita ng Diyos. Nawa, meron po tayong natutunan dito sa part na ito when it comes to how interested are we really when it comes to having the wisdom of Yahweh. Ayan. Salamat po, Pastor, sa paliwanag sa mga nabanggit na verses. At alam ko, maraming mga nanonood ngayon at will also like to greet them. Of course, number one na yan, si Malu Vergara sa California. At yan. Sino pa? Of course, si Jed Gamboa. Si Berly Branda. Oh, okay. Ayan. Brother Ver. Naka-line ka, Brother Ver. Alright, alright. Kumusta po kayo? Sa mga hindi ko na-miss ko rito, may Brother Joseph, may nakakuan ba sa iyo dyan? Si Kuya Manny Cabanilla. Ayan. Watching. Uy, Oho. si Kuya Manny natin yan? Yes. Kuya Manny. Wow, okay. Sunflowers. Yes, Sister Rosana yan. Sister Rosana, magandang umaga. Robert Pablo, say hello. Oh yes, Yes. si Chef Robert yan. Ayun. Chef Robert, mag-prime rib tayo dyan next week. Ayan. Yan po. Yan, salamat po sa naka-online po kayo at nakikinig at hindi lang nakikinig kundi nandyan po kayo na view itong Yes. programa po natin. At ganun din kay Riza Rodriguez. Yes, Sister Risa. Yeah. Saan yan? Asin Road. Kina Pastor Diego. Sister Okay. Risa. Okay lang kaya si Pastor Diego na maging guest din natin siya. Pag daw ginawa natin yung Bible Cafe sa San Diego. Ayan. Ay, ganun din kay Wilma Kayaban. Yes, Sister Vilma. Magandang gabi dyan sa Land of the Rising Sun. Ayan. Ayan. Sa Japan yan. Opo. Ganun din kay Beatrice Ann Palya. Is also watching. Alright. Sige po, salamat po at patuloy po kayo na sumusubaybay at Brother Dennis, baka meron kang nagkuhan din sa'yo, gustong magpabati. Ayan, for me po, I would want to reinforce po or ask a question regarding po dun sa na-discuss po ni Pastor Ram dito po sa may verse 30. Sabi po kasi dito, strive not with a man without cause. If he have done thee no harm. Actually po sa buhay po natin na ito, lahat po tayo nakaka-experience po kasi tayo ng mga taong they have done something wrong.
sa bawat isa sa atin. And yung experience po na yon, nagkakaroon po tayo ng experiential knowledge eh. And paano po natin i-compare yan, Pastor, na yung experiential knowledge natin compared to the wisdom na manggagaling sa ating Panginoon? Kasi pagka once tayo ay nagkaroon ng naabuso tayo or trinit tayo na hindi maganda ng ating kapwa-tao, ang mangyayari sa atin is pagka tayo naman ay magkaka-encounter ng the same, magiging ganun rin po kasi tayo kasi yun yung experience po natin eh. So, paano po ba natin na maiiwasan yun, Pastor, na nasaktan tayo? Ang tendency po kasi natin pag nasaktan tayo, ganun din yung ibibigay natin sa mga taong nakakasalamuha po natin. Yes. Well, Brother Dennis, number one, meron silang tinatawag na when yung lahat ng na-encounter natin, yung lahat ng pumapasok, there are a couple of ways to para i-counter mo yan eh. One is you can react. You can react or you can respond. Ang react kasi, kung paano siya dumating sa'yo, you do it just the same. Yes. Nagre-react eh. Babalik siya. Halimbawa, if someone talk to us na pasigaw, when we react, pasigaw din ang ating ang balik sa kanya. React yun eh. Pero yung respond ay iba siya. Ang respond is, halimbawa, merong nangyari sa atin, we experience, yes, we experience it. And yet, if we are into the Bible, kukumpara naman natin ngayon sa Bible, what is that thing na na-experience ko from this kind of people? Yes. And then, kung ikaw naman ang makakarating doon sa position na someone else can possibly experience the same way you experience from those people who do not know the Bible, but this time you are responding. Ang makikita nila yung how is it a person that will paano siya maki-relate sa isang taong katulad niya na alam niya ang Bible. So this time hindi na siya react, kundi ito ay now you're responding to the person according kung ano yung nalaman na natin sa Bible. Definitely, hindi po siya magiging kamukha kung paano pinamalas sa atin nung taong walang alam sa Bible. Yeah, now, meron pa tayong mga friends dito that I wanna continue ang greeting natin, si Ate Edna Montes Balauro, yan, sa Cebu City. Ate Edna, ang wife ni Pastor Bong Balauro sa Calvary Chapel, Cebu. Ayun. Maria Flores is watching us, kapatid, Maya Pabengi, si Sister Krisa to. Salamat for watching us very early there. At wow, what you make our heart ang tawag doon, tumataba ang puso namin. Yes. We are so encouraged to see people. Meron pa, hindi pa po tapos ito. To see people who are actually online this time of the day dyan sa Las Vegas. Kaya salamat, Sister Krisa. Si Pastor Ray Makadangdang is also watching us. Pastor Ray, naimbag na rabi dyan sa Paniki, Tarlac, Philippines. Yan, kumpleto na yon. Si Sister Alma San Gabriel, dyan sa Laguna naman. Si Salma, kumusta po kayo dyan? Kumusta na lang kay Brother Manny? Si Daisy Jean Balinas, na-greet na po ba? Hindi pa, Pastor. Okay, ma'am, salamat po. Kanapit, Daisy Jean Balinas Kanapit, salamat po for watching, ma'am. At hopefully you can send us some comment or questions po regarding sa ating pong napapag-usapan dito. Si Melmar May Melmar May Gardoque Librel. Ay, magandang gabi po and welcome po sa ating programang The Bible Cafe. Si Attorney Mark Navarro is watching us. Dito rin po si Attorney. Brother ni Pastor Mike Navarro ng Calvary Chapel Concepcion, and
son po ni Sister Nena, our dear Sister Nena, na nanay ng Calvary Chapel, Baguio. Si Jonathan Bacani is also watching us from North Carolina. Ayan. Salamat at you are online. Good morning sa inyo dyan, kapatid. Yan. Fatima Kabanting. Okay. Ma'am Fatima, magandang gabi po. Happy Salamat po viewing. for watching us. Again, si Brother Francis Molato is watching us. Brother Francis. Oh, yes. Kumusta At- na? Yes, kumusta na? At send us something, question or Yes. comment. At kumusta na yung mga bata? And we see your posts. Beautiful children you have. Lalo na yung isa pa, hawak-hawak mo si Bunso. Si Matet Malilin. Hello, Sister Matet. Kumusta ka na dyan? Buti, gising ka. Sandali, anong oras? Oo, hindi. Halos afternoon pa lang dyan, no? Salamat at you are watching itong ating live na Ayan. Bible Cafe. Si Pastor Roel Castillo is watching us dito sa Calvary Chapel, Montalban. Montalban. Yeah, Ayan. Pastor Roel. Thank you for watching and with us. Si Pastor Pastor Pat Lawagay Guay. Pastor, pasensya na, hindi ko ma-pronounce maayos to. Lawagay. Yan, Pastor Pat, magandang gabi po. Regards po kay Ma'am, kay Ate. Nandito ba kayo sa Pilipinas? Text nga po kami. O, nandyan na kayo sa Korea. I was with Pastor Diego last week. We did some wedding together. At we were talking about you. Ay, naku, barkada pala kayo noon. Kayo pala yung may hawak sa banda dito sa norte. But anyway, Pastor Pat, salamat po sa panonood at being with us. EB Bang, meron po ba? EB Bang, thank you for watching. We welcome you dito sa ating Bible Cafe program. Si Casey Shop is watching. Hello. Pag pasyal ako sa shop. Hindi ko pa na-settle yung para kay Sister Judy. Kaya I was there actually. I passed by this morning. Kaya lang wala si Sister Jerica. Grace Andales is watching us. Yes, si Benedict Adrias, of course. Brother Benedict, welcome. Salamat for watching. Si Brother Moises, nag-greet na? Hindi pa po. Ayan. Ayan. Sister Lita. Ayan, Sister Lita. Okay, magandang gabi po, Sister Lita. Ayan, Brother Moises Delerio, salamat sa watching us. We hope we covered everyone. Salamat po. Make sure we want to mention your name, especially you wait for this moment na tayo po ay makapag online and live. Ayan, naidagdag rin natin dito si Pastor Lito de Guzman. Oh yes, Pastor Lito. Pastor Lito, Yan, magandang gabi. Ganon din kay Yunbi. Yunbi Zeyo is watching. Yan, Yunbi. Sister Christina. Send your questions. At include din natin si JB Yan. Ayan, saka si Samantha Hamada. Ayan. Okay, Samantha Happy Hamada. viewing sa lahat. Yan, kung wala. Dito, si Alaysa Kate Pinanggi. Yan. At thank you for staying with us. At ito yung additional pastor na question dito po sa verse 31. Tungkol po ito sa oppressor. Opo. Ay, kasi masasabi ba natin, pastor, na ang mga corporation, ayan, mga usually, kasi nabanggit nyo kanina, yung mga businesses na kung minsan ay hindi sila nagpapasahod ng tama, at kung minsan ay overtawad pa. Yeah. And then yung mga corporation, since they are not considered as human, dahil meron silang separate entity, at kung pa yung mga directors or yung mga namumuno po dyan, pastor, sa mga corporation, although they are Christians,
pero yung corporation na yan ay nag-oppress yan sa mga empleyado or let's say sa mga pagdidil nila sa kanilang business, can we consider them? Although hindi naman sila yung corporation, but they are part of the corporation na oppressor din sila kung yung corporation ay oppressor din. Pastor. Sino pong magiging again, brother friend, sino pong magiging oppressor? Yung mga nagtatrabaho, gano'n? Yung company, let's say, Pastor, yung isang company ay ito ay sabihin natin na mga korporasyon ito. Okay. Yung mga business niya, gawain niya ay in some way ay nag-oppress sa mga tao. Opo. Yung bang mga directors or yung mga may-ari o mga stockholders dito sa corporation na ito, although they are Christians, pero hindi naman sila yung personal na no-oppress, but they are part of the company. Tama. Are they considered the oppressor? Yes. Well, they're not directly are the oppressors. Ano po. Pero later on kasi, parang ang pagiging Christian ay para pong yung sa ano pa sa term natin yung katam po na you use it sa the first time isang raw na kahoy, when you use yung katam, ang dami pong lumalabas na yung hindi pantay. Yes. Di po ba? Anong tawag doon? Yung kusot niya. Lalabas yung kusot niya, ang haba eh. Now, after a while, bilang Christian, ay yung katam mo niyan, ay iniiba mo yung kanyang, yung ngipin niya. Ina-adjust mo yan. So, hindi yung dahil lumabas yung dun sa rough na ngipin ang ginamit mo, o yung talim, ay tama na. Yes. Tayong mga Kristiyano, kung talagang titingnan po natin how the world is having its way sa mga kapwa natin. Ang isang Kristiyano po na makita niya how a company or corporation is so involved oppressing people, it's better not to work for that corporation. Kasi now you're talking about, though I'm not directly the one calling the shots or the decisions, and yet you are part of that when now your faith has arrived dun sa either way Yahweh can provide for me. So, mas maganda pong you have nothing to do sa mga ganun na corporation when you can see some movement or plans or approach na o-oppress yung kapwa-tao mo. I believe darating yung isang Kristiyano or Brother Fernan sa ganun na klaseng desisyon. Kasi yes, sisimula tayong makakilala sa ating Panginoong Yeshua, kikipagtrabaho tayo, we're making a decent salary, that's good. Yung katam na yan, yung rough part pa lang yan. And then later, pag pinalitan mo na yung talim, iba naman ngayon ang kaisipan mo. Sabihin mo, why do I need to serve these people when they actually oppress people? So yun na yun, nasa medyo pinong talim ka na niyan. Kaya yung pagiging Kristiyano is progressive. Hindi yung makita mo, alam natin, may mga malalaking Christian churches sa lalo na sa Manila na ang kasabihan yung mga ang naririnig natin ang mga miyembro nila mga nasa entertainment business, mga artista, yung mga ganun na, pero tingnan mo yung artistang mismong yon, kung ano yung ginagampanan niya, kung ano yung mga pananamit niya sa mga programang involved siya. Paano siya naging Kristiyano? O sige, bagong Kristiyano ka. Pero later on, 10 years ka na nag-a-attend sa church, you still swallow yung, ito, isuot mo to. Mukhang ganito ka. Ganito ka muna. Can you really swallow that kung ang kaisipan ng isang Kristiyano is progressive? Siguro, yung una kang makakilala, the first year or two, okay lang, kahit artista ka. Pero after that, di po ba dapat
nagpo-progress na yung ating pagiging Kristiyano. Yeah. Salamat po, Pastor. At gusto rin nating batiin si Pastor Anton Panglao. Oh, wow. Yan, watching. Yes. Oo. Bible Cafe. Yan. Ganon din kay Lilia Gadi. Good evening po, Pastor. Sabi niya rito. Also to Brother Dennis, Brother Fernan, and Brother Joseph. Yan, Ayan, good evening, Manang Lolit. Yes. At, Manang Lolit. Meron din katanungan din dito si Sister. yan, si Tanya. Yan. Sister Tanya. Sister Tanya. Wala na po bang ano dyan na mga greetings? Si Bing Manal is watching us. Hello. Ang dami po, ano? Ayan. Dami. Hello po, ma'am. Salamat for watching us this episode. Si Pastor Rick Casper ng Calvary Chapel, Bulacan. Ayan. Pastor Rick, welcome sa ating Bible Cafe program. This is live, Yes. and we usually receive questions from the viewers, Yes. or we receive suggestions from the viewers of what topic they want us to talk about. And welcome, please share this to your Yes. Facebook account, Pastor Rick, and good to see you here. Si Macademia Tan, Sister Joy, happy watching sa ating programa, Sister Joy. Hindi pa nakita si Mami wala pa siya sa natin, sa radar natin dito. Hindi ba nasa New York na siya? Dapat gising na siya niyan. Anyways, yun lang po, Brother Fernan, ang aking mga bagong viewers dito. Yan, salamat po sa inyong pag-likes or pagbigay ng kayo ay nagpakaramdam na nandyan po kayo. Yan. At ngayon ay batiin din natin si Nanay Conchita. Ayan, kumusta po kayo, Nanay Conchita? At yung classmate ni Malu Vergara, thanks classmate. Lilian Munar is also watching. Okay. Yan, sabi niya magandang programa ito para sa atin, sabi. Yes. At yan, may mga nandito pa. Pero follow-up question lang po, Pastor, doon sa sabi niyong ang Kristiyano ay dapat progressive. Paano naman po kung kasi marami nang nalilito, Pastor, kung paano daw sila kung magkaroon ng or masave, sabi na natin. Kasi yung iba, ang pananaw nila ay eto, basta mag-join lang ako sa group na ito o kaya maniwala lang ako na siya ay namatay para sa akin, save na ako. Meron din yung Mabuting tao naman yes, ako. mabuting tao, save na ako. At meron din yung sinasabing basta ako ay nanalangin at hindi ako nag-umaapi, ay parang yun ang belief nila. Paano natin masasabi na sila ay, let's say, parang sabihin nila, nagpro-progress sila dahil dun sa kanilang ginagawa ay lalo silang gumagawa ng kabutihan, ini-increase nila yung kung ano yung paniwala nila, kung let's say nag-join ako dito sa group na ito at ito dadagdagan ko pa yung effort ko, pero hindi naman yun ang tunay na kaligtasan. Kaya Pastor, paano ba ang isang tao ay magkaroon ng kaligtasan, yung progressive po niya? Progressive, ano? No, yung Well, unang-una kasi, we've been talking about kung ano yung racket scheme ng maraming churches at ministers sa panahon po natin. Unang-una, sa Amerika nga, meron pong observation na yung mga young people, yung mga this generation, they dumb them down. Kumbaga, ginawa ng bobo ang mga young people That's right. sa Amerika. Kumbaga, nawala na yung renaissance, nawala na yung pagiging creative, nawala na yung challenge sa mga young people. Actually, yan po ang dala nila dito sa ating Pilipinas. Sa Pilipinas, yan din po ang dala ng Amerika. Kaya we have to watch kung ano po yung natatanggap nating influence coming from them. So now, when you dumb people down,
Actually, they don't even know that you don't know nothing. Ganun po ang nangyari sa maraming churches na unang-una, they made them believe that by simply praying a prayer will get them to heaven. And then nawawala po yung, remember, ang stages po ng salvation. We have a justification the moment we believe and recognize ang ating Panginoong Yeshua. And then after that, we will be given a reset position, condition by Yahweh. We will be sinless at that point. We will be given by the Holy Spirit to empower us to avoid all those things that made us sin to start with. We will be freed from the bondage of sin at that point. Na justify tayo eh. Now being justified, kung talagang Kristiyano itong taong ito, this person now will be led into a life that is pleasing to Yahweh. Ito na po ngayon yung sanctification niya. Yan ang sanctification stage niya until the day he will stand before Him in His glorification. Yan po ang hindi ganong nabibigyan ng pag-uusap kung ano yung buhay na considered na sanctified life. From the Old Testament to the New Testament, it's all over the Bible na ang ating kaligtasan must be evident na dapat nakikita yan sa atin. Ang sabi ng Panginoon, you will know them by their fruit. Ito ngayon ang mga churches na siyempre, if you touch too much of their carnality, baka lilipat dyan. Andito na yung mga famous people sa'yo, di ba? Andyan na yung mga lawyers, nandiyan ang andyan si Mayor, di ba? So good. So good po. Kaya easy ka lang dahil tingnan mo yung collection natin, ang laki. So bakit mo po papalitan yan? Yan po ngayon ang scheme ng maraming churches. Hindi na po yung John the Baptist style na may magkikinig o wala. Sasabihin niya yung mensahe ng ating Panginoon as is. Wala po siyang sugar coating na klaseng mensahe, Brother Fernan. Kaya na-dumb down pati mga Kristiyano now these days. Actually, may narinig akong evangelistic mission. Ito po, nandun kami sa Bicol when I heard this. Evangelistic mission, they do evangelistic revival province by province. And then dahil sa dami ng mga na-born again, they do not know who will handle those people. Kaya obviously, nag-assign na lang sila among those na born again na mga tao kung sino yung pinaka maraming na memorized na scriptures. Yun na ang pastor nila. That's it. Imagine paano po ngayon magi-increase ang knowledge ng mga Kristiyano? Kawawa po sila. Yun ang mga inosente. Pero may mga pastor na nag-aral sila, they know the Bible, but purposely they block yung mga mensaheng dapat ang tao ay mabuhay siya, nabubuhay siya sa sanctified, consecrated kind of life. Yahweh is holy. The one who called us is holy. Amen. So therefore, be holy. Yun po ay Old Testament at New Testament po yan. Ayun. Salamat, Pastor, sa kapalinawagan. At si Abigail Vergara is watching also. Oh, yeah. Ayan. Alright. Abby. Sana ay daily ang pagsubaybay mo at magbigay ka rin ng iyong question dito. And share it also. Oh, yes. Brother Hindi pa. Joseph, wala? May question po ako. Ayan. Follow up lang po nung discussion natin last week. Na-discuss po natin na ang mga tunay na Kristiyano pag nagkakaroon ng extra money. Okay. Yan po, kasi nasabi po niyo na si Yahweh, alam na niya ang ating mga pangangailangan. Kaya binibigay na niya po ito sa atin. Ngayon po, pag may extra, nasabi niyo po na dapat itabi lang natin ito at huwag gamitin sa luho. Hindi po ba? Alright. Po. Opo. Saan po natin makikita sa scripture to na makikita po ba natin sa scripture to na Yes. yung sinabi ni Yahweh to?
Na pag may extra blessing tayo, karoon tayo ng extra pera, yes. ay itabi lang natin dahil sigurado may paggagamitan tayo nito. Yes. Apo. Ayun po, Brother Joseph, those are the kind of practical advice coming from a mind saturated with the word of Yahweh. Hindi mo naman siya na mapipinpoint exactly, but isn't it Yahweh is teaching us to consider others? Di ba? Well, sabihin niya, when it comes to honor, give it to others. Let others get the honor. Para bang pagdating doon sa naitataas, nagiging komportable, kumbinyente ang ating buhay. Sandali, bakit ka too comfortable? Why are you too convenient sa iyong buhay? Well, because you're consuming it for yourself and for yourself alone. Pero why don't you, dapat, andun ka na, pwede mong gawin mansion yung simpleng bahay mo. Okay. Sandali, bago mo siyang gawing mansion, bakit hindi ito magamit sa something else or for other people? Ayun pong ganon. O kaya, meron ka ng Isuzu. Ngayon gusto mo Mercedes-Benz. Sandali, yung Isuzu nakakarating din yan sa sa mga other places. Why not consider, hey, baka Yahweh is entrusting me this money for something and for someone. Hindi po yung, eto, bahala sila, basta ako may pambili ako ng Mercedes. Bagay na gano'n na Brother Joseph. Iyon ay natutunan natin sa scriptures na hindi lang yung kung nasa kamay natin, it is for ours. Kundi pwede naman niyang ibahagi sa sa mga ibang tao. We have Christina Navarro watching us. Oh, Sister Nena, kanina na-mention ka namin. At si attorney na nanonood din po sa atin. Anyways, happy viewing. At nasan po kayo? Baguio ba? O Alaminos? Si Jeremy Folero Valover is watching us. Jeremy, salamat po ma'am for watching us this evening. Si Sister Aida Olais is watching us together with the BFF. Wilda Diaz is watching us. Sister Wilda, salamat po sa mga prayers at knowing that you are there. We are in good hands. Ayan. Si Romel Baday is watching us. Salamat Romel, at nawa ay this is not your only first time na manood. May this be a regular program to makasama ka namin sa mga ganitong pag-aaral ng Bible. Welcome po. Welcome. Ayan. Yung mga tanong natin na kanina, may mga questions tayo. Can we start from the top, Yes. Brother Fernan? O sige po, Pastor. Ang dami. Kitanya. Ayun. Ayan. Kitanya, siya bang yung first? Ay, si Malu. Nandito rin. Yes. Ayan, parang si Malu Vergara ang nakikita ko rito. Yung kay Tanya, wala po? Siyang susunod, Pastor. Okay. Okay. Si Malu meron? Meron. Okay. Kay Malu Vergara, sabi niya, Pastor, ang homosexuality ay part ba sa abomination? Salamat po. Abomination. Ang abomination, kung i-define po natin, Sister Malu, na hindi katanggap-tanggap sa ating Panginoong Yahweh, the answer is yes. Part po siya ng abomination dahil ang homosexuality, ito po ay tinatawag na unnatural. Hindi po ganun kinreate ang tao. Kinreate ni Yahweh man and woman. Sa alam naman natin ang homosexuality ay desiring the same gender. Kaya ito po ay hindi katanggap-tanggap sa kanya. Bakit mo iniiba yung design ko sa iyo? Ganun. Now, pagdating po doon na Brother Fernan, I wanna add na kung lalaki po ang anak ninyo na, alam ba, pinagbubuntis mo lalaki, ikaw ay buntis na babae,
stay away sa maraming soy products. Mhm. Ano po? Soy. Ang soy product Soya ay milk. meron po siyang yung mga soy milk, baka mamaya uminom ka soya. ng soy milk, soya milk, no? Yes. Kasi ang soya milk, meron po siyang estrogen. Meron po siyang estrogen, yung hormones ng mga babae. Nandyan sa soya. Ano po, whether kumain ka ng soybeans, tofu, or toyo, di ba? Yan ay iwasan ninyo dahil daw yan, biologically, physically ay may effect po sa bata. Mhm. Baka mamaya lalabas siya, malambot siya. Just a practical advice po. Kung lalaki ang anak ninyo, stay away from soya product. Ano po yung susunod na tanong, Brother Fernan? Dito ay susunod ay nanggagaling kay Tanya Vergara Adrias. Ang sabi niya, Pastor, pa-explain lang po ang original sin ang yung pagiging human and God po ni Adonai Yeshua. Ayan. Salamat po. Okay. Before we will answer this, Brother Fernan, can we read yung mga comments ng ating mga viewers? May mga... Yes, oo. Sige po. Kay Jonathan Bacani, magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Good to see you, Brother Dennis. So blessed to see you all. Ayun. Ito pang nasabi niya, na-miss po namin kayo. Sabi niya. Okay. Ayan. Sige po, mga comments para Ayun, naman- kay Pastor Anton Panglao, sabi niya, Three Kings. Three Kings daw tayo. Siguro, Three Wise Men. Ayun. Oo nga naman, Three Kings, Pastor Anton, medyo ano yan, going to back in the, back to the future. Yan. Parang ito lang, pastor lang yung mga nakikita ko rito. Si ano po, KZ Shop. Hello po, Pastor. Ayan, si Riza Rodriguez laughing. I hope that is a good laugh. Hi, Kuya Marcelino. Welcome to Bible Cafe. Meron po siyang in-invite niyan. Ayan. Tapos, we have Benedict Adrias, Moises Delerio saying hi also. Ayan. Sino pa? Si Beatrice Anpala also saying hi sa atin po. Salamat po. And dito, si Sister Wilda giving us a thumbs up. Okay? And then, question na itong dalawa. Question na. Magandang gabi, Pastor Ram. Si Brother Chuck. Brother Chuck, good evening with say hi to Ate Imelda. Maayong gabi sa imuntanan. Si Angeline Orsubia, Maya Pabengi, kaya kayo Ken sa Concepcion, Tarla. Si Danny Valdez Olais. Ayun. Magkaiba pa yung gadget niya ni Ate Aida. Talagang mga sosyal kayo. Si Pastor Rene Tanhusay is also watching us. Sabi ni Brother Chuck, hawadi brothers. Yan, hawadi. Joseph Gonzales, si Brother Anto. Si Brother Joseph. Okay, ano po yung susunod na tanong natin, Brother Fernan? Yung kay Tanya Pastor. Opo. Sabi niya, yung Pastor, pa-explain lang po ang original sin and yung pagiging human and God po ni Adonai Yeshua. Ayun. Okay. Dalawang original sin. Okay. Original sin, ang alam po natin dyan na Sister Tanya is yung pinakaunang pagkakataon na nagkasala ang tao. At alam natin sa Book of Genesis, nandun po ang account na si Yahweh, ang ating Panginoong Yahweh, instructed si Adam na just enjoy living in the Garden of Eden. He can have all the fruits and vegetables, everything doon except for this fruit of knowledge of good and evil. So ngayon ay yung fruit of tree of knowledge of good and evil ay also next to the fruit of the tree of life. So ngayon, giving him choices to gagawin ba niya o hindi, that's something na Yahweh gave us
free will sa buhay na ito. So, there was a moment na nung i-separate ang feminine kay Adam, ngayon lumabas si Eve. Si Eve ay was tempted by Satan himself. Kaya ang sinabi ay actually hindi ka na mamamatay if you will eat this fruit, and you will actually become like God. At malalaman mo yung good and evil. Alam natin yung account na iyon. And therefore, si Eve, she ate it. Pero there is something about Eve. Because the scripture tells us na Eve was deceived. And yet, Adam sinned. So, nandito ngayon, si Eve, she ate the fruit. Nung binigay niya kay Adam, Adam knew that he's not supposed to eat that. So, kinain niya. That is sin. In a way, it is a trespasses. Alam mo, pero ginawa mo. That was the beginning of sin na maging part na ng humankind. Kaya yun ang original sin natin. Now, yung pagiging human and God po ni Adonai Yeshua, ganito na naman yun. Now, remember si Eve was deceived and she did not directly sin. Okay, so meron siyang gray area. One possibility is Adam did not pass on the instruction kay Eve. Parang pahapyaw lang, in passing lang. No? Basta yan, wag mong kainin. Pero walang detailed na reason why. So ngayon, pagdating sa I believe sa chapter 3 ito eh. Let's go sa Genesis chapter 3. Opo, Genesis chapter 3 para makita natin yung curse, no? Yung curse ng ating Panginoong Yahweh sa kanila. So ngayon, ito po yung sinabi niya sa babae. Genesis chapter 3. Let me see. All right. Genesis chapter 3 to the woman, verse 16. Sister Tanya, sabi niya, to the woman, he said, I will greatly multiply your sorrow and your conception. In pain you shall bring forth children, your desire shall be for your husband, and he shall rule over you. Hindi, balik tayo sa 14, when he was talking to the serpent. 14 po. So the Lord said to the serpent, because you have done this, you are cursed more than all cattle, and more than every beast of the field. And on your belly you shall go, and you shall eat dust all the days of your life. And I will put enmity between you and the woman, and between your seed and her seed. He shall bruise your head, and you shall bruise his heel. Now, dito, Yahweh was talking about a seed of the woman. Ang seed of the woman is actually none other but Yeshua, Jesus, our Savior. Parang siya naging seed ng woman. Well, alam natin, nung makonceive ang ating Panginoong Yeshua, hindi siya na-conceive dahil man and woman, they had a sexual relationship. Alam natin, it was the Holy Spirit who made Mary, nabuntis si Mary by the indwelling of the Holy Spirit. So hindi siya nahaluan ng seed of man, kundi seed ng woman. Sabi nga nila, ang mga babae, they do not carry yung chromosomes ng kanilang tatay. Ang mga lalaki lang ang nagki-carry ng chromosomes ng kanilang mga tatay, not the woman. Kaya si Mary, babae siya, tao siya, pero yung chromosomes ni Adam wala po sa kanya. Chromosomes, ano ba yun, Brother Dennis or anyone, yung chromosomes Y, wala siyang X. O puro Y ang chromosomes niya. Ngayon, kung may tatabing lalaki kay Mary, magkakaroon siya ng chromosomes ni Adam. So kaya nga ang ating Panginoong Yeshua, he was actually born with the seed of woman, at the same time possessing the
the presence of a divine being in him, and even the second person of the Trinity. Yan po ang pagiging human and God ni Adonai Yeshua. Yun. Ayun. Kung meron pa doon, just tell us. We can, by the grace of God, will even explain further. Ito, galing kay Chuck Gregg. Sabi niya, Imelda said to tell you, hi, Pastor Ram. Oh, Yan, yeah. si Imelda. Yes. Hello. At nandyan din si Melona Garzano. Ayan, magandang gabi rin Happy po sa viewing inyo. Opo. Yes. At ito parang nasagot na itong katanungan na ito ni Pastor Anton. Pero just the same, Pastor, sabihin ko pa rin sino, hello Pastor, sabi po niya, ano po ang gagawin upang magkaroon ng isang progressive Christian life? Okay. Salamat po. Progressive Christian. Well, it is all the according sa leading yan ng ating banal na espiritu. Basta ang alam natin every day we wake up under the mercy ng ating Panginoong Yahweh. At we thank Him. Salamat po Panginoong Yahweh because I'm still part of this life that you have created. Salamat po at knowing that I have a relationship sa inyo through your Son, Yeshua. Please have this day be guided by you. Keep me away from sin and let me do the things na nalulugod po kayo. That is progressive. Hindi po yung, ano yung gagawin ko sa araw na ito? Ibale, 20 years ago, nag-pray naman ako ng acceptance ni Jesus at I should be okay. Parang that has no progress. Para bang you're already banking that whatever you do for that day, okay lang dahil one time you prayed the prayer or sinner's prayer. Yun. Ayun. Okay, may mga karagdagan kayo, Brother Pastor Dennis? Ram, as for sa mga viewers po natin tonight, kasi how can we saturate our minds or ating puso sa salita ng Diyos? Kung ako po ay first timer na gusto kong I would want to make myself right sa ating Panginoon. Siyempre po, unang-una, hindi po natin maiintindihan if we are going to read the Bible, paano natin umpisahan, kung paano po tayo maging maayos sa ating Panginoon, how can we saturate ourselves sa mga may kinalaman po sa mga spiritual po na mga bagay. Kung ako po, Panginoon, yun yung, Pastor Ram, kung yun po yung desire ng isang tao, paano po ba niya ito uumpisahan? Well, umpisa ka always sa prayer. When you pray, truly, genuine sa'yo, Yahweh will lead you. Yahweh will lead you step by step. Ang problema dyan, Yahweh is already leading people. Eto ngayon, you have a series of steps. Yahweh is leading you. Step 1, okay, ginawa mo. Step 2, okay, ginawa mo. Step 3, okay, ginawa mo. But listen, as you do and commit, obey yung mga steps na yan, nag-iiba ang situation mo. Okay? Ngayon, dun sa step 4, iba na yung sitwasyon mo ngayon. Parang, I need to attend this muna. I need to take care of... Hindi, dapat mauna muna to. You see, nag-stop ka na sa step 3. Pero if a person will say, whatever Yahweh will tell me, do ngayon pa lang ako nakakilala, I will pray. And as He leads me, nothing and no one will stop me. I will follow those steps as He give them to me step by step. That person will be well. Ang tao kasi, mas binibigyan niya ng diin or attention na importansya ang material at physical. Kaya maraming tao ngayon paikot-ikot lang sila sa kanilang pagiging Christian life. Really, there is no progress. Salamat, Pastor. At dito, bigyan naman natin ng daan ng katanungan ni Lilia Gadi. Sabi niya, Pastor, sa Matthew 20:16, ang sinabi po rito, so the last will be first
and the first will be last. Ano po? Matthew 16? Opo. Okay, Matthew 16. Alright. Matthew 16, kung kayo pong may Bible dyan at you are watching this program, you can turn with us. Matthew 16. Anong verse, Brother Fernan? Chapter 20, verse 16, Pastor. Ah, Sa okay. Matthew. Alright, 20, verse 16. Sige po. Ang sabi niya, so the last will be first and the first will be last. Yun ang tanong niya. Ano pong Yeah. ibig sabihin nito? Okay. Dito po ang kinongclude ng ating Panginoong Yeshua ito. This is actually a parable. At ang parable na ito, yung pagiging fair ng ating Panginoong, nitong isang taong ito. Na kumbaga, early in the morning, meron po siyang ni-recruit. Sabi niya, oy, gusto mong magtrabaho sa field ko? Opo, sabi niya, I will pay you denarius. Opo. Okay, and then, later on, noontime, in the middle of the day, meron na naman siya nakitang walang ginagawa. Oh, gusto niyo magtrabaho sa field ko? Opo, sabi niya, okay, tara, work for me. And then, mamaya, hapon na. Meron pa rin siya nakitang mga tao, pinatrabaho niya at yun, they were part of the crew for the day. And then, at the end of the day, binayaran niya ngayon, I believe, denarius, bawat isa. And then sabi nung mga naunang na hire, sabi niya, why hindi yata tama? Kami ay nagtrabaho, yung pagbukas pa lang ng araw ay nagtrabaho na kami. Bakit ganun din ang ibinigay mo sa kanila? Yun po ang context nito eh. Kaya ang sabi niya sa verse 13, but he answered one of them and said, friend, I am doing you no wrong. Did you not agree with me for a denarius? Take what is yours and go your way. I wish to give to this last man the same as to you. Verse 15, is it not lawful for me to do what I wish with my own things? Or is your eye evil because I am good? So the last will be first, and the first last. For many are called, but few chosen. Ang tinutukoy po niya dito ay siyempre, ito po ay parabola. So he's trying to tell us something na hindi po natin ito nakikita. This is how Yahweh invites people into His kingdom. Yes. Meron po yung mga nauna na nakakilala sa Kanya. Let's say, nakakilala ka in the 70s, pero may mga tao naman na ngayon lang nakakilala. Pero yung mga nakakilala ngayon, ay at times ay nalalampasan pa nila yung approach, yung spirit, yung attitude nila before Yahweh more than those na matagal nang nakakilala sa Kanya. So, the last will be the first and the last will be the first will be last. Yun. May mga ano po tayo dito. May mga bagong mga viewers. Si Ian ko is watching. Hello po, ma'am. Salamat po for watching us. Si Beatrice Beleta, welcome sa Bible Cafe po. Hope we can hear comment or question po sa inyo. Si Sis Carmela San Jose. Again, Sis Carmela and Paul John, congratulations sa inyo. Okay? And you just send us a comment. How is the married life now? Okay? But salamat for watching us. Si Malu Samson Lakanilaw, Ache, Maya pa bengi kekaken, Las Vegas. Finally, you watch us. Siguro you're watching the videos, I know. Yeah. Pero this time ay live na live po. Kaya we appreciate yung waking up so early and you are here with us. Si Seren Rose Albao is watching us. Hello po, ma'am. Thank you for watching us. Delphine Jessica. At ganon din kay Pastora Consor Palseso is watching us. Hello po, Pastora. Magandang gabi po sa inyo. Ganon din po kay Melona Puda Garzano. Magandang gabi po, ma'am. And welcome sa ating programang The Bible Cafe.
Si Yan. Pastor Ram po ito together with my brothers here sa studio, namely Brother Joseph, Brother Fernan, at si Brother Dennis. Ayan po. Ayan. At kay Sister Minerva Ang. Ayan, magandang gabi o araw sa iyo, kapatid. At meron din kay Moises Delirio. Question na manggagaling po sa kanya. Sabi po niya, ito yung nabanggit nyo, Pastor, about dun sa kay Adan. Hello po, Bible Cafe. Sa pangunguna po ni Pastor Ram, Brother Fernan, Brother Dennis. Included na rin dyan si Brother Joseph. Kung hindi po ba nagkasala sila Adan, dadami rin po ba ang tao na walang kasalanan? Well, this is a ano po ito yung tinatawag ng case scenario kung hindi po nagkasala ang mga tao. Usually, dahil kaibigan ka namin at kapatiran, Brother Moses, we will encounter this. We will entertain this question. Pero ito yung mga question na sa training that we should not entertain. Kasi hindi itong nangyari. Di po ba? Kasi kung hindi yun ang nangyari, naku, there are many hundred different possibilities na ganun siya nangyari. Now, itong tinatanong ninyo, kung hindi nagkasala sina Adam and Eve, of course alam natin, ang nakasulat ay nagkasala sila. So ngayon, lumalabas tayo, ito yung tinatawag na extra biblical siya ngayon. Kumbaga, outside the Bible. Let's entertain yung question na yun. Siyempre, si Adam and Eve, naturally, magkakasala sila o hindi, they will bear children. Kasi unang-una nga, si Eve, nung po siya ay nagkasala, sabi niya, ngayon, pag manganak ka, ay mag-i-increase na ang mga panganganak mo, yung labor mo at pag-deliver mo ng bata, mag-i-increase ngayon yung pain. So that means, nagkasala sila o hindi, manganganak po si Adam and Eve. Ngayon kung sila'y nanatiling walang kasalanan, naturally, wala pong kasalanan yung kanilang mga magiging anak, Brother Moises. Yan. At Pastor Ram, nabanggit nyo kanina yung justification sa sanctification. Opo, wala na po tayong tanong. Wala pa. Okay, sige pa. Paki-explain naman po yung glorification. Glorification. Simply, ang glorification po is not too much of a picture that was given to us. Ang glorification is sort of heaven. Ang heaven po, hindi po dinitalye sa atin kung ano po ang langit. Kung ano yung kingdom ng ating Panginoon, yung actual na makikita natin. Hindi po yan dinitalye sa atin. And yet, something good, something beautiful. It's awesome. Sabi nga ni Apostle Paul na he doesn't even want to describe it. Baka magmali siya sa pag-describe nito, magiging less kung ano talaga ang langit. Now, ang glorification is the same. Basta alam natin as Yahweh will recognize and welcome those who recognize His plan of salvation by grace through His Son, and those who feared Him and live their lives according sa kanyang Torah, according sa kanyang instructions. Imagine, i-welcome ka ng Lord of Lords, i-welcome ka ng Creator, i-welcome ka nitong from beginning to end, which has no end, knows everything, and still calling you, my child, come. I will pakilala kita dito sa lahat ng mga nandito. That's glory. Kumbaga, yun ang alam lang natin na when it comes to glory. But the details, hindi na po natin alam kung ano yun. Ang alam lang natin is when Yahweh will welcome us, come, welcome, my good and faithful servant. Ayun po, that's glory in itself. Okay, so kung may ice cream, ma'am, after that, hindi na natin alam. But it must be beautiful. Yes. Ayan, salamat po, Pastor. At again, ay
Gusto nating batiin si Cesar Beloria Gamboa. Yes, that's my cousin, Kuya Yeah. Cesar. Welcome sa Bible Cafe. Ayan, at gaya ng panyaya namin sa inyo, ang programa pong Bible Cafe ay kabahagi po kayo rito. At we encourage na Yes. magpadala ng mga katanungan para marami po tayong mapag-uusapan. Amen. Ayan, at so far ay wala. So ako rin na magtatanong dito sa 33, Pastor, dito sa Proverbs. Opo. Sabi niya, the curse of the Lord is on the house of the wicked. Oh, yung Proverbs po natin kanina. Oo, Pastor. Okay. Yung pong kay Sister Minerva, kala ko kanina meron kayong sinasabing kay Sister Minerva. Wala po, Pastor. Nag-greet lang po siya. Great. Ano siya. Ganon. Hello. Sister Tanya. Parang meron akong nakitang ano pa. Tapos na po, Pastor. Ganun po. Apo. Let me Parang- see. Meron po siyang ano eh. Ito pong sa ano. Minerva Ang. Sabi po niya, question po Ano ba? regarding 2 Samuel chapter 1. Wala yun. Bakit po pinatay ni King David yung Amalekite na pumatay kay Haring Saul? Sinunod niya lang yung request ni Haring Saul. Yun. Mhm. Wala po sa inyo Wala yan? sa akin, Pastor. Contact yung... Opo. Okay. Yun po yung katanungan dito. Mhm. Kumbaga, 2 Samuel daw, chapter 1. Sige po, we have about 10 minutes remaining time. Kung meron po kayong questions or something, comment, send us now so we can mention po habang po tayo ay live at naka-broadcast worldwide. By the way, after po ng ating program, just a short break, ay nandito po ang ating programang Second Samuel. Kamaong Asero by Sir Errol Dacame. Please stay tuned, watch dahil Samuel. ito po ay Second. this is the kind of news update na gusto ko, na hindi po controlled kundi liberated, free to announce or to update ang mga tao sa mga nangyayari, hindi lang po sa ating bansa kundi some issues na napapag-usapan, na something na na-inform, lalo na po tayong mga Pilipino, kung saan man sulok po kayo, ay at least na-update po kayo yung mga things na mainit na pinag-uusapan po dito sa Pilipinas. And again, we wanna thank ang ating mga technical, si Engineer Oliver. Salamat po, Engineer, for every time we come here ay para po kami mga batang maliit na we're learning something about sa technology. Kaya kami po ay front lang. Ang mga gumagalaw behind po. Ay naku, salamat po mga kapatid. At blessed nawa po kayo ng ating Panginoong Yahweh. Ano po yung nabasa na po? Hindi pa po. Okay. Second Samuel. Opo, 2 Samuel chapter 1. 1. Opo, 2 Samuel chapter 1. Ayan. Meron po? Dito, Pastor, basahin ko na. Okay. Ayun. Second Samuel chapter 1. Yun. Sabi Second. niya, Opo. Dito yung okay, therefore to call the to him sa bandang 11 na. 11. Bandang 11 na. So, basahin ko po, 2 Samuel chapter 1, Verse 11. Verse Opo. 11. Opo. Therefore, David took hold of his own clothes and tore them, and so did all the men who were with him. And they mourned and wept and fasted until evening for Saul and for Jonathan his son, for the people of the Lord and for the house of Israel, because they had fallen by the sword. Yes. Then David said to the young man who told him, "Where are you from?" And he answered, "I am the son of an alien, an Amalekite." So David said to him, "How was it you were not afraid to put forth your hand to destroy the Lord's anointed?" Then David called one of the young men and said, "Go near and execute him." And he struck him so that he died. So David said to him, "Your blood is on your own head, Okay. for your own mouth has testified against you, saying,
I have killed the Lord's anointed. Okay. Yes. By the way, I wanna greet muna si Ani Himawat. Magandang gabi po. Good evening. At salamat for watching us. Si Janice Gabriel is also watching us. Ma'am, salamat po. At nandyan kayo watching si kapatid ni sa Ani Ignacio Aman. O ano, papunta ako dyan. Pag kapit tayo. Kumusta kay Brad, kay Habi. Kayo pasyal ng pasyal. Ang daming mga pictures. Nakakainggit. Anyways, salamat for watching us this time. Nanonood din siya. Nandyan, nakita mo yung comment. Yung comment dito. Alright, salamat si Sunny at nandyan ka. Ang tanong ni Sister Minerva is bakit po siya pinatay when meron namang ni-request lang ni King Saul na siya ipatayin na at siya isang Amalekite. Kaya yun nga yung last verse na binasa ninyo, Brother Fernan. Yung so David said to him, "Your blood is on your head, for your own mouth has testified, against you, saying, I have killed the Lord's anointed." Tingnan po natin ang 1 Chronicles, if you may. 1 Chronicles chapter 16 verse 22. Verse 22. As you turn there, I want to greet si Brother Joel ni Jean Vivienne. Pastor Joel, Brother Joel, good evening. Welcome po sa ating Bible Cafe. Ayan, 1 Chronicles chapter 16 verse 22. Ito po ang sinasabi. Let me read as you turn po doon. Saying, "Do not touch my anointed ones and do my prophets no harm." Ito po ang sinasabi ng 1 Chronicles chapter 16. Ito po ay careful na instruction ni Yahweh sa kanyang mga anointed ones. Do not harm them. Do not kill them. David, later on, King David, alam po niya ito. Do alam niya how evil, how wicked, how wrong na yung ginagawa ni King Saul nang nag-depart na ang spirit, presence ng ating Panginoon sa kanya. Even to the point he chased him, and yet he did not even consider or came into his mind to kill King Saul. Because King Saul was an anointed one of God. Ano po yung anointed? Well, ang anointed ay ito yung mga piniling few ng ating Panginoong Yahweh, especially during the Old Testament, the Old Covenant, that He chose them to be His instruments somehow. So, ang instruction ni Yahweh, if the person is my anointed one, do not harm. Kaya ito po, itong Amalekites that even to the point he doesn't know this, he was killed by King David. And that's the way it is. Hindi po lahat ay ma-explain. I don't think lahat ng pupunta sa impyerno comes a time they were able to see John 3:16. But that's just the way it is. Ang tanong ngayon is, so many people who heard, who read, who have a copy of the Bible, and yet they still go to hell. Yan po ang namimiss ng maraming tao, how beautiful of an opportunity na meron po tayong lahat, na ang paanyaya ni Yahweh, do not let your soul go to a place that I did not prepare for you. And yet marami pong mga taong walang Bible, walang Bible Cafe, o walang mga radio, walang television that they get to hear the gospel, and yet they will go to hell. Kaya yun po, whether you know it or you don't know, kailan po na naging legit na excuse na pinara ka ng highway patrol or ng policeman and say, "Oh, but you ran a red light." Ay, hindi ko po alam yon. Hindi mo alam? O, sige, alis ka na. Hindi mo pala alam eh.
Wala mong gano'n, no? Ignorance of the law doesn't make one excuse, di po ba? Ito po, si Sister Heroline says, he's on. Si Heroline, welcome sa ating programa, Bible Cafe. Just rewind lang itong video and you can watch from the beginning. We discuss and talk about many different interesting na mga topics even from the beginning ng video ito. Now you can watch it after ng ating live. But anyways, sabi ni Ate Malu, thank you so very much po. Shalom. Opo, shalom Ate Malu. And we are about to say our parting words. Kaya mga kapatid, kapatid, can we do we have any parting words or maybe additional something? Sister Crema Canlapan is watching. Ayan, sige, habol. Yes. Ayun. Sis, kumusta? Ayan. Sige. So far ay wala nang nag-text dito. Pero ako po kasi Ayan. may follow-up question regarding po dito sa may Samuel. Apa? Does it cover po ba ito yung do not touch the anointed one? It also covers po ba yung mga ministers of our time today, or it only pertains to the prophet or sa panahon lang nila King David? Kasi madalas pong nagagamit ito kahit na yung isang pastor, isang minister, kahit may nagagawa na po silang hindi kaaya-aya or hindi maganda, ay sasabihin sa'yo, huwag nyo itatouch yan kasi anointed one yung mga yan, kaya hayaan nyo lang sila. Yes. Does it mean na God is a God of justice? Sa Panginoon na po yung yung Well, actually, si paghatol? Peter, he presented those kind of people. Ang tawag niya sa mga false teachers and false prophets ay unstable and untaught. Yes. Ibig sabihin, they don't know what they're talking about. Parang, they still consider themselves the anointed ones as in the Old Covenant, under Mosaic Covenant. Now, we are all anointed. If we're talking inside that all, have recognized ang ating Panginoong Yeshua as our personal Savior. So therefore, He washed our sins. And now, with this condition, we can communicate sa ating Panginoong Yahweh. But the ministers who are not actually telling everyone para magmukha silang importante, nakakataas sa regular na Christian, well, that is actually untaught. Hindi po yan totoo. Lahat po tayo ay special sa harapan ng ating Panginoon. Kaya nga sabi ng ating Panginoong Yeshua, do not let anyone be called Father. Because you are all brothers and sisters. Di ba? Wala pong mataas sa atin. Isa lang po ang ating Father, and that is Yahweh. Sige Ayun. po, any closing remark? Andre Beltran, kumusta? Diyan kayo sa sa Bulacan. Okay. Sige, welcome. Ganun din kay Sek Gamboa. Sek Gamboa, yes. Thank you for watching, Sek. At Pastor, wala ba tayong announcement sa pag-change ng program time? Bukas po, we will announce yung change ng ating time. Starting tomorrow, we will still do the 6 p.m. dito, but after that, we may have some temporary or maybe a permanent time ng ating Bible Cafe. We are thinking po, maybe you can give us suggestion. We are thinking it's either 12 noon dito, will be 9 o'clock Pacific time sa US, or it can be 1 o'clock dito, and that will be 10 o'clock, 10 p.m. Pacific time sa US. Yun po ang ating tinitingnan. By tomorrow, we will make it official po. We will announce kung ano po yung new time ng Bible Cafe. Salamat po. Ayan po. Ayun. Ayan, salamat po sa inyong pagantabay sa programang ito. Patuloy lang po kayong magantabay at manood araw-araw. Yes. Dati po, ang dasal ko ay maka-attend lang ng Bible study paminsan-minsan. Ngayon po araw-araw na. Ayun. Dahil pag Sabado, may Sabat tayo. Yeah. At pag Linggo ay may service naman. Ayun. Salamat. Imagine every day, no? Ayun. Shalom po. Shalom. At ako rin, nagpapasalamat din po sa inyo sa patuloy ninyong pagtangkilik sa programang Bible Cafe. At nawa, para maging interactive ang ating ang programa pong ito, ay
talagang we encourage you po na to send your questions. Ayan, and you may also continue to subscribe po dito sa Leader News Philippines, and could i-like nyo po yung page na ito, and then you can also watch Bible Cafe through Facebook po. And one thing more, you can share it sa mga kakilala nyo po para makapag-view rin po sila dito sa Tama Bible Cafe. Daily Yes. po ito from Monday to Friday. Ayan po, ito po si Brother Dennis, at maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay dito po sa Bible Cafe. Yes. All right. Lastly, si Don Vergara is also watching us together with Sister Ren, si Ate Josie, si Seb. Ayan, good evening sa inyong lahat. Good evening po. At salamat sa staying with us. Naku, ang bilis ng oras, no? Na parang 45 minutes lang. But anyways, that's a sign that we do enjoy Yes. ito pong Yes. program na ito. At some questions are healthy. Iba-iba po yung topic na pinadala ninyo. Salamat at may we continue doing this. But in the meantime, Yahweh will give us 4 more days for this week na mapag-usapan natin yung mga naka-reserve ninyong mga katanungan. Salamat po. Again, si Pastor Ramesses Gamboa po ito. As we always say, mabuhay po tayo sa ating Panginoong Yahweh. And si Part, nawa, may everything go well po sa inyo dyan. Kahit nasan kayo, anong time ang meron kayo dyan. Like sabi ni Sister Crema, 4:30 in the morning ngayon sa Las Vegas. Alright po. And everyone, may we say Shalom po sa inyo lahat. Shalom. Shalom. Hindi nila ibinubuhay kung ano ang tinuturuan dito, nag-embrace dito sa tinatawag na prosperity gospel. No offense, instead of finding God in God,